nga ba lahat na lang nagmamahal? Kasi yan naman talaga yung dapat nating pagyamanin dito sa mundong ibabaw. Yung pagmamahal. Gusto ko lang sabihin na may iba rin kasing nagmamahal. Tulad na lang ng presyo ng bigas, presyo ng gasolina, presyo ng skincare. Ang dami pang ibang nagmamahal. Pero minsan yung taong mahal mo pa, hindi ka pa mahal. Mabuti pa sana lahat ng mga nagmamahal, minamahal din pabalik. Pero hindi eh. Ang sakit, diba? Parang ayaw mo na lang talagang mabuhay sa mundong to, no? Daming problema eh, no? Tapos yung pa yung pinag-uusapan natin ngayong gabing ito, no? Sige, hindi na lang talaga tayo mag-uusap tungkol sa part na yon na nagmamahal na lang lahat. Siguro pag-usapan na lang natin yung kabisyo natin nakikinig ngayon. Yung tungkol sa pinagdaraanan niya. Alam mo yung pinagdaraanan nito? Anong pinagdadaanan? Wala talaga siyang pera. Huwag ka mag-alala. May kasama ka. Kasama mo, kabisyo, ang titindig sa inyong mga pinaniniwalaan sa buhay, DJ Titangelo. At syempre kasama nyo pa rin ang ating Basa Princess, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating mga kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret File with Jello. Yung perang ibinibigay ko sa boyfriend ko ay ibinabayad niya lang pala sa lalaki for sex. Ay? Pinambabayad yung pera mula sa sender? Grabe namang pagiging sugar mommy niyan. Siguro ang dami ng langgam sa bahay nila. Sa pagiging sugar mommy. Ikaw ba naging sugar daddy ka na ever? Hindi pa naman. Muntik na. Hindi. Ano rin tayo eh. Parang lahat naman siguro tayo mga Scorpio, parang tinatawag nga nila na parang gay tayo magmahal. Bakla tayo magmahal. What I mean is, grabe, sobra-sobra magmahal. Ayan, shoutout sa lahat ng mga Scorpios out there, ha? Diba? Totoo yan, diba? Oo naman, grabe talaga ako magmahal. Yung tipong kaya All kong out. pumatay. Yes, all out, diba? Kaya mong All bumili. out. Kaya mong bumili, kaya mong magmahal, kaya mong ipaglaban ng lahat. Totoo naman. At saka, kaya mong patayin siya gamit ang iyong killer eyes. Yan, diba? Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin DJ Rocky Terra. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!